si Log, ang pinakamagaling na asasin na umiral sa planetang Earth, at pinalaki ng isang masamang organisasyon bilang isang mamamatay tao. Mula sa kapanganakan, tinuruan nila siyang maging malakas at matibay, at huwag magkaroon ng anumang damdamin sa sinuman. Siya ay nasa isa sa kanyang mga misyon kasama ang isang magandang dalaga na tila nagtatrabaho sa ilalim niya. Nasa bangin sila kung saan matatanaw ang kanilang target na tila may ginagawang transaksyon ang ilang miyembro ng mafia. Ginagamit ni Log ang kanyang pinakamalaking sniper rifle at sinimulan silang barilin ng sunod-sunod, nang walang awa. Ang babae ay kumikilos bilang isang spotter, at sinasabi sa kanya ang lokasyon ng mga target habang pinapanatili niya ang pagbaril sa kanila ng isa-isa at hindi nagmimintes sa kanyang pag-atake, na nagpapanik sa buong mafia habang sinusubukan nilang magtago sa likod ng mga kotse ipinaalam ng babae kay Log ang tungkol sa kanilang posisyon, at nagsimula siyang hulaan kung nasaan ang kaaway at bumaril sa kotse, upang patayin ang lalaki bago siya biglang bumangon at sinabi sa kanya na tapos na ang kanilang misyon. Tila ang babae ay nalilito, at sinabi sa kanya na may higit pang mga miyembro na nabubuhay na tatakas kung hindi nila sila aatakihin, ngunit si Log ay tumingin lamang sa kanya at inulit na ang kanilang misyon ay tapos na, at sila ay aalis na. Ang babae ay tila nag-aatubili at humihingi ng sagot, kaya sinabi sa kanya ni Log na walang mga bayani at walang karapatang kumitil ng mas maraming buhay kaysa sa ibinigay sa kanila. Iniutos sa kanya ng organisasyon na patayin ang anim na miyembro, kaya pinatay niya ang anim na miyembro at aalis na tinanong niya si Log kung may isip niya ang anumang dahilan kung bakit gagawin iyon ng organisasyon at sumagot si Log na ang kanilang organisasyon ay isang top secret service na naglalayong kontrolin ang buong bansa at maaring may koneksyon sila sa mafia at ang pinuno lang ang gusto nilang baguhin kaya pinapatay nila siya nakakabigla ito para sa bagong recruit na babae dahil naisip niya'ng magtatrabaho siya para sa isang magandang bagay Inilagay ni Log ang baril sa likod na kanyang sasakyan at papasok na sana sa loob ng sasakyan, nang bigla niyang napansin ang isang drone na paparating sa kanila. Agad niyang sinigawan ang babae na pumasok sa loob ng sasakyan at tumalon sa driver's seat bago siya nagmaneho ng mabilis sa kalsada. Walang ideya ang babae kung ano ang nangyayari, ngunit hindi nagabala si Log na magpaliwanag at sinabi sa kanya na kailangan niyang ihanda ang baril at ikabit ang isang wire sa gatilyo, bago ito ilagay sa likurang upuan. Habang nasa kalsada, biglang sumugod ang isang grupo ng mga sasakyang militar sa kanilang van. Kaya, mabilis silang tumalon palabas ng sasakyan ng hindi napapansin. Dahil sa lubak-lubak na kalsada, nahila ang gatilyo ng baril, at nagsimulang lumabas ang mga bala mula sa likurang upuan, na nagudyok sa mga sasakyang militar na barilin ang van, na winasak ito ng buo, na nagpaisip sa kanila na ang dalawang asasin ay namatay sa pagsabog. Sa katotohanan, gayon paman, parehong si Log at ang babae ay nagtatago lamang sa likod ng isang bato, at sa sandaling malaman nila na sila ay umalis na, sinabi sa kanya ng babae na dapat na silang umalis, ngunit tumanggi si Log, sinabi sa kanya na aalis sila sa umaga. Sinabihan siya ng babae na hindi nag-iisip dahil gusto niyang kumilos sa liwanag ng araw, ngunit ipinalam sa kanya ni Log na ang drone ay may infrared camera, at ang kanilang mga katawan ay madaling makita dahil sa lupa nakapansin-pansin tuwing gabi, samantalang sa umaga, ang lupa ay magkakaroon ng katulad na kulay sa kanilang katawan. Napansin din ni Log na nasaktan siya, kaya mabilis niya itong ginamo bago sinabihang magpahinga dahil kikilos sila bukas ng madaling araw pareho silang nahiga sa lupa ng biglang tulad ng isang chasmose sa kanto, nagsimulang magtanong ang babae sa kanya ng ilang mga personal na katanungan, tulad ng kung gaano kalaki ang kanyang paa at kung sa tingin niya ay mahalaga ang laki nito. Ngunit pinatahimik siya ni Log sa pagsasabing pinalaki siya ng organisasyon at ito na ang huling trabaho niya, dahil magre-retire na siya, kaya gusto niyang manahimik na siya. Sinabi din niya sa kanya na siya ay magretiro at magsisimula ng isang bagong trabaho sa Japan, kung saan siya ay magtatrabaho bilang isang instruktor na magtuturo sa mga baguhang asasin tulad niya. Medyo nainis ang babae, na nagsabi sa kanya na hindi siya baguhan at siya ay nasa tuktok ng kanyang klase. Simpleng sumagot si Lug na kung ganoon ang kaso, basura ang kanyang klase at mas magaling parent siyang asasin kaysa sa kanya, kahit noong bata pa siya. Nagalit ang babae sa kanya, ngunit sa isang kisap mata, tinutok ni Log ang kanyang baril sa kanyang ulo at sinabihan siyang tumahimik. Tinanong ni Log kung kaninong baril ang hawak niya, at dahan-dahan sumagot ang babae na baril niya iyon. Pagkatapos ay tinutuya siya ni Log sa pamamagitan ng pagtatanong sa kanya kung gaano siya kausay bilang isang asasin, na hinayaan niya ang kanyang baril na makuha mula sa kanya, at ngayon ay isa na siyang hostage. Sinabi ni Log sa kanya na nangyari ito dahil nagtiwala siya sa kanya, kahit na kaya niyang patayin siya kung kailan niya gusto, at maaari niya itong gawin, dahil siya ay isang pabigat lamang sa kanya. Wala masabi ang babae kundi tumahimik lang sa buong pangyayari, bago ibinaba ni Log ang baril at ibalik ito sa loob ng kanyang jacket at humiga, bago niya sinabing matulog na. Ang babae ay nakatayo doon ng ilang sandali, ganap na hindi gumagalaw, bago inilabas ang kanyang baril at tinanong si Log na kung siya ay isang mahusay na asasin, paano siya nagtiwala sa kanya at ibinalik ang kanyang baril. Sinabihan siya ni Log na tumahimik at matulog, ngunit nagbanta ang babae na papatayin siya. Sumagot si Log na hindi niya magagawa dahil hindi siya amateur para ibalik ang isang baril na may bala sa isang babae na binyantaan niya at pagkatapos ay ipinapakita ang mga bala sa kanyang kamay bago bumalik sa pagtulog. Kinaumagahan, bumalik sila sa kanilang base kung saan nakipag-ugnayan si Log sa kanyang organisasyon na bumati sa kanya sa pagkumpleto ng kanyang huling misyon at nagtanong kung buhay pa ang babae sinabi rin nila sa kanya na makukuha niya ang lahat ng kailangan niya sa drawer sa ibaba ng kanyang mesa, bago nila siya pasalamatan at pinutol ang tawag. Tiningnan ni Log ang drawer at nalaman na mayroong dalawang peking pasaporte at dalawang tiket papuntang Japan dumating sila sa paliparan at sumakay sa eroplano, at sa wakas tila nerelax si Log dahil magpapalam na siya sa buhay ng pagiging asasin, nang bigla silang nakaramdam ng malakas na pagalog sa eroplano, at may nag-check sa kanyang telepono upang makita ang balitang na hijack ang kanilang eroplano, at hindi man lang gumamit si Log ng airplane mode sa phone niya. Tumakbo ang babae sa kanya at tinanong kung ano ang nangyayari at nasaan ang mga hijacker. Ngunit sumagot si Lug na hindi ito kaso ng pag-hijack. Ngunit isang kaso ng assassination ng organisasyon, at sa pagkakataong ito ang target nila ay si Lug mismo. Nawala ng pag-asa ang babae at bumagsak sa lupa, habang si Lug ay naglalakad patungo sa piloto ng eroplano, kung saan sinubukan siyang pigilan ng isang flight attendant kahit na ang buong eroplano ay malapit ng bumagsak mabilis niya itong pinatumba bago makapasok sa driver's seat para lamang makita ang parehong mga piloto na pinatay. Umupo siya sa upuan ng piloto at sinubukang iligtas ang eroplano, ngunit napansin niya ang isang jet sa tabi niya na bumaril ng missile sa kanila at sa ganitong paraan, nabawian sila ng buhay nakaramdam si Log ng matinding pagkadismaya tungkol sa pagtataksil, at nang imulat niya ang kanyang mga mata, nakita niya ang kanyang sarili sa isang ibang mundo kung saan matatanaw ang isang napakagandang Diyosa. Tinutuya ng Diyosa si Log noong una dahil siya ang pinakamagaling na asasin sa Earth, ngunit pinagtaksilan ng sarili niyang organisasyon, bago tanungin ni Log kung nasaan siya at kung bakit siya naririto sinabi ng Diyosa sa kanya na bibigyan niya siya ng dalawang pagpipilian. Ang una ay muling isilang sa Earth bilang isang sanggol na walang alaala kung sino siya dati, at muling mabuhay, hindi alam ang tungkol sa kanyang nakaraang buhay. Maari din niyang piliin na muling magkatawang tao sa ibang mundo ng mahika at sorcery, kung saan pananatilihin niya ang lahat ng kanyang mga alaala at karanasan habang gumagawa ng bago. Tumingin si Log sa kanya at alam niya na kung ang isang bagay ay mukhang napakaganda para maging totoo, malamang na ito ay hindi totoo, at pagkatapos ay tinanong niya ang Diyosa kung sino ang gusto niyang ipa-assassinate. Ang Diyosa ay nagulat sa kanyang kakayahan at sinabi sa kanya na gusto lang niyang patayin ang isang tao, at iyon ang bayani na ipinanganak sa mundong ito. Umupo ang Diyosa sa isang upuan at inalok siya ng tsaan na parang isang dalagang Pilipina. Si Log ay umupo ngunit nahihirapang maunawaan or maniwala sa konsepto ng reincarnation. Sumagot ang Diyosa na ito ay mas karaniwan kaysa sa maaring ipagpalagay ng ilan, at halos lahat ng mahalagang kaluluwa ay binibigyan ng opsyon na muling magkatawang tao pabalik sa Earth, ngunit wala silang maalala sinabi ni Log na sawa na siya sa Earth at mas gugustuhin niyang pumunta sa ibang mundong, kung mapangalagaan niya ang kanyang mga alaala at kakayahan dahil sa lahat ng oras sa Earth, inisip niya ang kanyang sarili bilang isang walang emosyon na parang makina, ngunit nang malapit na siyang mamatay, nakaramdam siya ng kalungkutan at pagkabigo. Pakiramdam niya ay ginamit siya at pagkatapos ay pinagtaksilan ng mga nag-iisang organisasyon na pinagtrabahoan niya, at hindi manglang lang siya nagkaroon ng sariling buhay sinabi ng Diyosa sa kanya na wala siyang pakialam sa gagawin niya sa kanyang buhay, at gusto lang niyang mapatay ang bayani sa oras na siya ay maging 18 years old. Hinawakan niya ang kanyang noo at inililipat ang lahat ng impormasyon tungkol sa bagong mundo mula sa wika, patungo sa kultura sa kanyang utak upang madali siyang makapagmanyobra. Ang mundo ay tila nakabatay sa panahon ng Middle Ages at halos kapareho sa Earth bukod sa katotohanan na ang ilang mga tao ay maaring magsagawa ng mahika at ang ilang mga tao ay may mga kapangyarihan na higit pa sa normal na mga kakayahan ng tao. Matapos maunawaan ang mundo, mayroong malaking tanong si Log, at tinanong ang Diyosa kung bakit gusto niyang patayin ang isang magiting na bayani na kung saan ang Diyosa ay tumugon na ang bayani ay tatalunan ang Demon King, at pagkatapos na siya ay umabot sa edad na labing walo, siya ay magbabago habang ang kapangyarihan ay mapupunta sa kanyang ulo, at ito ay magre sa kanya na sakupin ang mundo at sisirain ito. Tinanong ni Log ang Josa kung maaari niyang patayin ang bayani kung kailan niya gusto, ngunit tumanggi ang Josa. Sinabi sa kanya na ang bayani lamang ang makakatalo sa Demon King, kaya kailangan niyang maghintay ng isang tiyak na tagal ng panahon para maging malaki ang bayani, at mapatay ang Demon King bago pa niya ito subukang lipulin ang mundo. Naiintindihan ni Log ang kanyang misyon at sumang-ayon dito, na humantong sa pagpapakita sa kanya ng Josa ng isang grupo ng mga card na may iba't ibang kakayahan pinipili ni Log ang isang bungkos na mga baraha mula sa iba't ibang kategorya, at binibigyan ng espesyal na bonus na magagamit niya ang lahat ng apat na katangian ng Mahika. Binabati siya ng Diyosa ng swerte at ipinadala siya sa bagong mundo kung saan siya ay ipinanganak bilang isang sanggol sa isang magandang babae at isang mabait na lalaki. Ang pamilya ay kabilang sa isang mahabang hanay ng mga aristokrata na mga royal surgeon, ngunit sa likod nito, sila ay isang guild na lubos na sinanay ng mga assassins. Ito ay perpekto para kay Log, dahil maaari niyang sanayin ang kanyang sarili na maging isang asasin nang hindi ito itinatago. Hilang taon na ang lumipas, at si Log ngayon ay isang batang lalaki na nagsasanay na maging isang asasin mula nang siya ay makalakad. Pumasok siya sa loob ng kagubatan upang subukan ang kanyang mga kakayahan sa pamamagitan ng pangan gaso ng kuneho hinanap niya ang mga bakas at tumakbo sa mga puno na may hindi kapanipani walang kagalingan, bago sa mabit sa isang sanga at inatake ang kuneho ng diretsyo sa mata, na ikinamatay nito. Dinala niya ang kuneho pabalik sa kanyang bahay, at sinusubukan ng kanyang ina na lutawin ito para sa kanya, ngunit siya ay nag-ala Gordon Ramsay, at nagsimulang maghanda ng kuneho mismo. Alam niya na ang kanyang ina ay kayang magluto ng masarap na pagkain, ngunit siya ay pihikan sa pagkain at kinakailangan ng perpektong nutrisyon, at dahil walang mga protein shake sa panahong ito, kailangan niyang gawin ang kung ano ang mayroon siya. Gumagamit siya ng isang bungkos ng mga pampalasa, at halamang gamot sa tabi ng karne upang makagawa ng halos perpektong balancing jeta, na tinatamasa niya kasama ang kanyang pamilya pagkatapos. Gayunpaman, ang kanyang ama ay bumangon at sinabi sa kanya na makipagkita sa kanya sa basement bago umalis sa silid. Sumunod si Lug at pumasok sa basement kung saan nakatayo na ang kanyang ama, at sinabihan niya itong alisin ang kanyang damit. Silag, gayon paman, ay mabilis na nagubad bago magsimulang sabihin sa kanya ng kanyang ama na kailangan niyang mag-workout at gayahin si Rendon Labrador, pagkatapos ay sinuri ng kanyang ama ang kanyang katawan upang makita kung ang kanyang dapat i-improve, or kung mayroong anumang partikular na uri ng pagsasanay na kailangan niya. Pero lumalabas na silag ay ganap na malusog at mas maunlad kaysa sa mga batang kaydad niya tumingin sa kanya ang kanyang ama at sinabi sa kanya na naniniwala siya na handa na si Log para sa operasyon sa mata may sekreto ang pamilya niya na walang nakakaalam sa labas mayroon silang espesyal na pamamaraan sa pag-opera na ginagamit nila upang gawing espesyal ang kanilang mga mata at maaari lamang itong gawin ng ama sa kanyang anak Kadalasan, ito ay ginagawa kapag ang anak ay nasa mas mataas na edad na, ngunit kung isa sa alang-alang kung gaano kalakas si Log, ang kanyang ama ay nagpasya na oras na para gawin ang operasyon. Kinabukasan pagkatapos ng operasyon, inaalagaan si Log ng kanyang ina, at habang pinapakain siya, bigla siyang nagpasya na gusto niyang yakapin siya at sinimulan siyang pilitin, ngunit tumakbo si Log papunta sa kanyang ama, na pagkatapos ay dinala siya sa itaas, at sa wakas ay tinanggal na nila ang pirang ng kanyang mata idinilat ni Log ang kanyang mata sa nakakasilaw na araw, at nakita niya ang magagandang tanawin sa lugar na pag-aari ng kanyang ama. Sinusubukan niyang eye focus ang kanyang mga mata, at nakakapagtaka, maaari niyang tingnan ang mga bagay sa malayo ng napakalinaw at nagkaroon din ng kakayahang makakita sa dilim. Ito ay magiging napakahalaga para sa isang asasin, at habang siya ay tumalikod upang pasalamatan ang kanyang ama, napansin niya na ngayon ay nakikita niya na kung gaano karami ang mana nila, na magiging mahalaga din kapag nakikipaglaban sa mga kaaway. Tumingin sa kanya ang kanyang ama, at sinabi sa kanya na kumuha din siya ng isang personal na tutor na magtuturo sa kanya ng magic simula bukas. Si Log ay hindi kapanipani walang masaya tungkol dito dahil siya ay sabik na matuto ng magic sa mundong ito. Kinabukasan, sinimulan siyang bihisa ng kanyang ina para sa ilang kadahilanan, at pinilit siyang magsuot ng pambabaeng damit habang ang tutor ay dumating sa isang karwahe. Ito pala ay isang babae na may pilak na buhok na nagngangalang Dia, na may paggalang na bumaba sa kanyang karwahe at lumapit kay Log na nakatingin sa kanya, at sinasabing maaaring napakabata pa niya para matuto ng mahika. Sinabi sa kanya ni Log na siya mismo ay halos mas matanda sa kanya, na ikinainis ni Dia kaya't siya ay umatras at nagpakita ng isang explosion magic sa kanya na nagpabilib kay Log. Sinabi ni Dia sa kanya na kahit mukhang bata pa siya, isa siya sa nangungunang apat na pinakamalakas na mage sa buong kaharian, at sasanayin niya ito araw at gabi, upang gawin siyang kahit na ikalimang pinakamalakas na mage. Kinabukasan, magsisimula na ang kanilang pagsasanay, at pareho silang formal na nagpakilala sa hardin. Sinabi ni Dia kay Log na huwag maging masyadong formal dahil mas matanda lang siya sa kanya ng tatlong taon, ngunit sinabi ni Log sa kanya na siya pa rin ang kanyang guro at nararapat na igalang. Natuwa si Dia at inabutan siya ng magandang bowl ang kristal, na tinatawag niyang parstone. Sinabi niya sa kanya na ang batong ito ay ginagamit upang masukat kung gaano karaming mana mayroon ng isang tao. Kapag mas maraming mana ang isang tao, mas komplikado at mapangwasak na mahika ang magagawa nila. Sinabi ni Dia sa kanya na ibuhos ang lahat ng kanyang mana sa bato, ngunit lumalabas na si Log ay may medyo malaking mana, at ibinubuhos niya ang lahat sa bato, na nagiging talagang hindi matatag dahil maaari itong maglaman ng napakaraming mana. Kinilabutan si Dia dito at sinigawan siya na ihagis ang bato hanggat maaari, kaya agad na pinalakas ni Log ang kanyang lakas at ibinato ang bato sa hangin. Sumasabog ito ng may malakas na putok na yumanig sa buong isla na kanilang tinitirhan parehong tumatakbo ang kanyang mga magulang sa labas ng bahay at nagtatanong kung ayos lang sila. Tuwang-tuwa si Dia sa kanyang nakita ngunit naisip na baka magalit ang mga magulang ni Log. Kaya sinabi nito sa kanila na siya ang may kasalanan dahil hindi niya alam kung gaano karami ang mana ni Log. Ang mga magulang, gayunpaman, paman, ay hindi galit kahit kaunti at nagagalak sa kakayahan ng kanilang anak. Sa halip, pinasalamatan nila si Dia sa pagpapaunawa sa kanila kung gaano kalakas ang kanilang anak at iniwan sila sa kanilang pagsasanay. Bago maglakad pabalik sa loob ng bahay, si Log, gayon paman, ay kasalukuyang iniisip sa ang tungkol sa Parstone na ito dahil maaari silang maging isang mahalagang sandata laban sa bayani. Salamat sa kanilang mga katangian at tinanong si Dia tungkol sa bato at kung saan siya makakakuha ng ilan. Si Dia, gayon paman, ay nagsabi sa kanya na ang mga batong ito ay hindi isang bagay na maaring bilhin lamang mula sa isang tindahan, at ang mga ito ay ang mga premyong alahas ng kanyang kaharian, at ang kanilang kalakalan ay lubos na kinokontrol. Nadismaya si Log ngunit nagpasya na haharapin niya ang problemang iyon mamaya. Nang gabing iyon, hindi makatulog si Dia sa kanyang silid kaya pumunta sa kwarto ni Log, at natulog sa tabi niya, na sinasabing siya ang kanyang nakababatang kapatid na lalaki simula ngayon. Kinabukasan, pumunta sila malapit sa tabing ilog, at inabutan niya siya ng isa pang bato. Ngunit sa pagkakataong ito, sinabihan siya ni Dia na ibuhos lamang ang kaunting mana, dahil gusto niyang suriin ang mga katangian na mayroon siya. Sa una, tinitingnan ni Dia ang fire attribute at natutuwa siyang makita na mayroon siya nito, ngunit para makasigurado, nagtatapos din siya sa pagsuri para sa water attribute, na sinasabing napakabihirang magkaroon ng dalawang attribute ang isang tao, at na siya ay isa sa napakakaunting mga tao na nagtataglay ng mga ito. Laking gulat niya nang makitang kahit siya ay may dalawang attribute at napakasaya, dahil maaari na niyang ituro sa kanya ang lahat ng spells na mayroon siya at magsisimulang magpatuloy. Hiniling sa kanya ni Log na suriin kung mayroon pa siyang ibang mga attributes, ngumiti siya at sinabi sa kanya na imposible para sa isang tao na magkaroon ng tatlong attributes, at walang sino man na naitala sa kasaysayan ang nagkakaroon nito. Sa kanyang takot at pagtataka, gayunpaman, mayroon pang wind attributes si Log. Dahil sa curiosity, muling sinuri ni Dia at napagtanto na si Log ay sobrang lakas dahil meron siyang lahat ng apat na katangian, naganap na hindi pa nangyayari sa sino man binabawi ni Dia ang kanyang composure dahil sa pagkagulat at medyo naiinis na tinawag niya si Log na kanyang kinakapatid noong nakaraang gabi Pagkatapos ay umupo siya sa tabi niya at gustong gisingin ang kanyang likas na mahika at unti-unting ina ang bawat attribute sa katawan ni Log at biglang maari nang gumamit si Log ng mga mahika Sinabi sa kanya ni Dia na ngayon ay maaari na niyang gamitin ang mga spell na ito para gumawa ng iba't ibang uri ng mga bagay at kapag mas maraming spells ang kanyang ginagamit, mas maraming spells ang mama-master niya. Gayun pa sinabi sa kanya ni Log na nahihirapan siyang mag-isip tungkol sa mga spell na ito. Kaya, si Dia ang nangunguna at ipinakita sa kanya kung paano sabihin ang isa sa pinakapangunahing mga spell ng Earth na lumilikha ng tanso. Ginagawa niya ito ng walang kahirap-hirap, at sinubukan ni Log na gayahin siya sa pamamagitan ng pagsasabi ng kanyang sinabi, ngunit ang kanyang pagbigkas ay hindi masyadong maintindihan, kaya siya ay lumikha ng isang blok ng tanso na napakaliit. Nang maglaon ng gabing iyon, isinulat niya ang lahat ng natutunan niya, at si Dia ay pumasok muli sa kanyang silid upang matulog kasama niya. Kina pagkatapos magsanay ng madaming beses, sa wakas ay nakagawa na siya ng isang piraso ng tanso na perpekto, na talagang nagpapasaya kay Dio dahil mabilis siyang umuunlad. Tinanong siya ni Log kung maari siyang sumulat ng ilang mga spell para sa kanya na matutunan niya, dahil gusto niyang subukan ang mga ito ng diretsyo. Nagsulat siya ng isang spell para sa kanya, inenchant niya ito at sa kanyang pagkagulat, nagagawa niya agad ang isang bloke ng bakal. Napagtanto ni Log na ang mga spells ay bahagyang naiiba sa isa't isa. Ang spell na Create Copper ay eksaktong kapareho ng spell na Create Iron, ngunit binago nila ang ilang numero na nagbabago sa property ng metal. Si Log ay nasa sabik at hiniling sa kanya na isulat ang bawat spell na alam niya sa isang papel na pergamino. Mukhang nag-aatubili si Die sa simula dahil magtatagal ito, ngunit nagpasya siyang huwag sumuko at nagsimulang magsulat ng mga spells na alam niya gabi na sa oras na siya ay matapos, at pagkatapos basahin ang spells, napagtanto ni Log na ang bagay na nagbabago para sa bawat medalya ay karaniwang ang atomic weight nito. Sinubukan niyang ipaliwanag ito kay Dio, ngunit hindi niya ito masyadong maintindihan, kaya ini niya ang topic at sinabi sa kanya na isulat ang isang spell para sa kanya. Pinasulat niya sa kanya ang parehong incantation ngunit inilagay ang atomic weight ng ginto sa halip na bakal sa lugar nito, at sinabihan si Dia na bigkasin ito. Sinubukan niyang gawin ito, ngunit biglang bumagsak sa lupa dahil sa matinding sakit ng ulo. Napagtanto ni Log na hindi lahat ay kayang gawin ang kanyang ginagawa, kaya kinuha niya ang papel at isulat ang incantation sa kanyang sarili bago bigkasin ito at makagawa ng isang perpektong pinong gold bar, lubos na ikinagulat ni Dia. Binigay ni Log pagkatapos ang papel na may ilang mga espesyal na pag-aayos, salamat sa isa sa kanyang mga kasanayan, at biglang kahit na si Dia ay maaring makagawa na ng ginto. Tuwang-tuwa sila at bumaba para kumain ng hapunan bago matulog. Ilang araw na ang nakalipas pagkatapos noon, at ngayon ay nakakagawa na si Log ng mga komplikadong materyales mula sa mga metal na ito. Pumunta sila sa tabing ilog, at gumawa siya ng rifle sa pamamagitan ng kanyang mahika at gumamit ng spell para magpaputok ng mahiwagang bala. Nagagawa rin ni Dian na gayahin ito, na nagpapasaya sa kanya, dahil magagamit na niya ang rifle na ito laban sa bayani ngunit wala itong sapat na lakas para sa isang taong napakalakas, kaya gumawa si Log ng isang higanteng kanyon at sinabihan si Dia na takpan ang kanyang mga tainga bago niya bambahin ang isla sa kanyang harapan, ganap na winasak ito. Si Dia ay medyo natakot sa pagsabog at umatras, habang sinisiyasat ni Log ang kanyon, napagtanto na ang baras ng kanyon ay sumabog dahil sa malakas na putok tinanong niya si Dia kung gusto niyang subukan ito ngunit tumanggi si Dia sinabi sa kanya na ayos na siya sa paggamit lamang ng kanyang rifle sa ngayon sa gabing iyon magkasama na naman sila sa pagtulog ngunit mukhang malungkot si Dia dahil ito na ang huling araw niya dito at kailangan niyang umalis kinabukasan pabalik sa sarili niyang kaharian Bumangon si Lug at pumunta sa bintana, kung saan ginamit niya ang kanyang mahiwagang kakayahan upang lumikha ng talem ng kutsilyo mula sa titanium, na hindi pa nakikita sa mundong ito. Ipinakita niya ang talas nito, bago sabihin sa kanya na ito ang regalo niya sa kanya. Ngumiti si Dia at hinubad ang kanyang pendant, na may magandang parstone sa loob nito, at ibinigay ito kay Lug, na ipinangako sa kanya na pupunta siya upang makipagkita sa kanya kung gusto niya itong makasama. Kinabukasan, sumakay si Dia pabalik sa kanyang karuahe at umalis sa kaharian, pinasalamatan sila sa pagkalinga sa kanya sa kanilang mansyon at nangako na babalik siya balang araw. Ang tatay ni Log ay tumingin sa kanya at sinabi sa kanya na nararamdaman niya ang napakalaking halaga ng mana na nagmumula sa loob niya, at sa tingin niya ay handa na si Log para sa unang hakbang ng pagiging isang asasin. Nang gabing iyon, isinakay niya siya sa isang karuahe patungo sa isang malaking bilangguan, na naglalaman ng napakaraming inmates na ibinibigay sa pamilya nila para masubukan nila ang mga bagong gamot at magsanay sa pag-asasin sa kanila tinanong ni Log ang kanyang ama kung bakit niya ito pinalaki upang magkaroon ng emosyon ng tao, dahil ito ay magiging hadlang lamang sa kanyang mga kakayahan na mag-assassinate ng ibang tao. Ngunit tiniyak siya ng kanyang ama sa pagsasabing ayaw niyang maging kasangkapan ng pag-assassinate si Log at gusto niyang magkaroon siya ng isang buhay sa labas ng kalakalang ito maari siyang mamuhay tulad ng isang normal na tao kaysa sa isang asasin, at sinabi rin niya sa kanya na maaari niyang palaging tanggihan na pumatay ng isang tao. Ngunit kung pumayag siyang gumawa ng isang assassination, dapat niyang kompletuhin ito. Dinala niya siya sa isa sa mga selda at ipinakita sa kanya ang isang batang 19 anyos na babae na nakatali sa isang upuan. Inalis niya ang takip sa bibig, at nagsimulang magmakaawa ang babae para sa kanyang buhay, na sinasabi sa kanila na iligtas siya. Ipinaalam sa kanya ng kanyang ama na pinasok niya ang bahay ng isang matandang mag-asawa, at nang bumalik sila, pinatay niya sila at sinunog ang kanilang bahay. Sinabi ng babae habang umiiyak na gusto lamang niyang makahanap ng pagkain at ang pagkamatay ng mag-asawa ay isang matapat na pagkakamali na siyang dahilan kung bakit niya sinunog ang bahay dahil sa sobrang takot niya. Nakiusap siya sa kanya na iligtas ang kanyang buhay, ngunit walang segundo o pag-aatubili, hiniwa ni Log ang isang kamay niya. Tila ang babae ay nagulat at nagsimulang sumigaw at magsalita ng masama sa kanila, sa nisigawan ng tatay, na sinasabing kung magmakaawa siya kay Log para sa kanyang buhay, maaaring iligtas siya nito. Gayunpaman, alam ni Log kung ano ang mga taong katulad niya at inihagis niya ang kanyang kutsilyo sa kanyang lalamunan, na pinatay siya kaagad. Lumipas ang ilang taon, at ngayon ay sampung taong gulang na si Log. Isang araw, siya at ang kanyang pamilya ay pumunta sa palengke ng kanyang rehiyon, kung saan ang lahat ay tila abala sa pagbebenta ng kanilang ani, dahil malapit na ang taglamig. Ang kanyang ina ay abala sa pamimili, samantalang sinusubukang hanapin ni Log ang sino mang may mana sa kanila, ngunit nabigo. Kailangan niyang patayin ang bayani sa loob ng walong taon, ngunit kakailanganin niya ng tulong upang makumplito ang misyon na ito. Ngunit ang problema ay bihira lang ang may kakayahan na magsagawa ng mahika, at walang sino man sa kanila ang gustong magtrabaho sa ilalim ng sino man, kaya sinusubukan niyang maghanap ng isang karaniwang tao na mayroong ilang uri ng mana sa loob ng mga ito na maaari niyang samantalahin. Kaya't lumipas ang mga buwan, at isang araw ay nagpasya siyang pumunta sa kagubatan para sa isang pangangaso, dahil ang mga snow sa taglamig ay magsisimulang bumagsak ng napakabilis ngayon. Siya ay pumasok sa kagubatan at tumingin sa paligid para sa anumang uri ng mga hayop nang bigla niyang marinig ang isang pagungol at idiniin ang kanyang ulo sa lupa, at narinig niya ang isang grupo ng mga lobo na humahabol sa isang biktima. Nagpa siya siyang sundan ng tunog, at kung maaari, makipaglaban siya sa mga lobong ito. Ngunit nang makita niya sa wakas ang mga ito, napagtanto niya na sinusubukan nilang salakayin ang isang marumi at mukhang may sakit na babae sinalakay siya ng isa sa mga lobo, ngunit mabilis niyang inatake ng isang palaso sa ulo ang lobo. Agad itong pinatay, at tumalon sa harap ng batang babae upang protektahan siya. Binibilang niya ang mga lobo at nagpasya na gagawin niya itong isa sa kanyang mga pagsasanay, at ibinigay ang kanyang kagamitan sa babae, bago kinuha ang kanyang matalim na kutsilyo. Inatake siya ng isa sa mga lobo, ngunit mabilis niyang sinaksak ito sa leeg, agad itong pinatay, bago sinaksak ang isa pa sa bungo nito sinubukan muli ng isa sa mga lobo na atakihin ang babae, ngunit dinepensahan niya ito, habang ang dalawa pang lobo ay sabay na tumalon sa kanya at kinagat ang kanyang mga braso sa kanilang mga bibig. Sa kabutihang palad, nakasuot siya ng mga metal na gauntlets at pinaikot-ikot lamang ang kanyang katawan upang ibagsak ang mga ito sa lupa, bago sinuntok ang huling lobo ng diretsyo sa ulo, na pinatay silang lahat bumalik siya sa babae at tinanong siya kung ano ang ginagawa niya sa kagubatan ng mag-isa sa ganitong panahon. Ang babae ay natakot at ipinangako sa kanya na siya ay nawawala lamang at walang siyang masamang intensyon. Tinanong siya ni Log kung bakit siya naririto, at sumagot ang babae na ang kanyang pamilya ay napakahirap at wala silang sapat na pagkain para sa lahat, kaya pinalayas nila siya sa bahay at iniwan siyang mag-isa nakakita siya ng isang mabait na estranghero na nagsabi sa kanya na ang rehiyon kung saan nakatira ang pamilya ni Log ay napakayaman kaya't siya ay naglibot sa mga kagubatan upang marating ang kaharian na ito ibinigay ni Log sa kanya ang kanyang jacket at nagsimulang magluto ng sopas para sa kanya binigyan siya nito ng mangkok at sinabihan siyang dahan-dahan itong kainin dahil kapag mabilis niya itong kainin baka mapaso siya Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Tart at nagsimulang kainin ang mainit na pagkain bago simulan ni Log na isampay ang mga lobo at sinabi sa kanya ang kanyang pagkakakilanlan bilang anak ng lord ng lugar na ito Nabigla si Tart at sinabi sa kanya na ito ay hindi kapanipaniwala dahil ang isang diyosa ay bumisita sa kanyang pagtulog at sinabi sa kanya na mahahanap niya ang tagapagmanen ng rehiyon sa lalong madaling panahon at sa wakas ay natagpuan niya siya Napagtanto ni Log na maaring sinusubukan siya ng diyosa na tulungan siya, kaya mabilis niyang tiningnan ang mana nito at napagtanto na isa siya sa mga karaniwang tao na maaring magsagawa ng mahika. Agad na nag-alok si Log na pumunta siya sa kanyang lugar kung saan siya ay titira sa kanyang bahay at hindi na kailangang maghanap ng pagkain. Ang tanging bagay na dapat niyang gawin ay sundin ang kanyang mga utos sa lahat ng oras at maaring kabilang dito ang pagpatay sa ibang tao. Pagkatapos ay binigay niya sa kanya ang pangwakas na desisyon, nagtatanong kung gusto niyang sumama sa kanya, at masayang sumang-ayon si Tart na sinasabing hindi pa siya kailanman inanyayahan ng iba, at siya lamang ang nagsabi sa kanya na gusto niya itong makasama. Dinala niya siya pabalik sa kanyang lugar, at nagsimula siyang manirahan sa kanila. Lumipas ang dalawang taon, at sa isang magandang araw, Jane ay siyang ni Tart si Log, na tinawag siya para mag-almusal na. Lumaki si Tart na isang napakagandang babae na may magandang kalooban at tila ginagawa niya ang bawat gawain para sa kanya. Mukhang gusto siya ng kanyang mga magulang, ngunit nang ipunta siya ni Log sa kanyang lugar sa unang pagkakataon, sinabi sa kanya ng kanyang ama na maaari lamang niya itong panatilihin sa dalawang kondisyon: sanayin si Tart sa kanyang sarili at pangalawa, tiyakin niya na kung sakaling magtaksil siya sa kanila, siya mismo ang papatay sa kanya sinabi ni Log sa kanya na makipagkita sa kanya sa basement para sa isang regular na pagsusuri, at pagkatapos matiyak na ang kanyang paglaki ay mainam, sinabi niya sa kanya na maaari niya itong atakihin anumang oras na gusto niya. Sinubukang atakihin siya ni Tart ng kutsilyo, ngunit madali niya itong naiwasan. Lumalabas na siya ay talagang mahina pa sa paghawak ng mga kutsilyo, at ang tanging sandata na kapanipani walang mahusay siya ay ang sibat ngunit ang problema ay ang kanyang sibat ay hindi masyadong madaling may tago at napakalaki para pumatay ng tao ng maingat. Si Log ay nagpasya na siya ay gagawa ng isang bagay para sa kanya, at sa gabing iyon, siya ay pumunta sa basement muli, at nakita niya si Tart na nagsasanay sa kanyang mga kasanayan sa kutsilyo sa isang dummy target, ngunit hindi ito may sagawan ng maayos. Nahihiya siyang makita siya at humingi ng paumanhin para sa pagsasanay ng walang pahintulot niya, ngunit gumawa si Log ng isang sandata para sa kanya na maaaring itupi sa maliit na sukat at maaaring itago, habang maaari din itong ituwid upang makagawa ng perpektong sibat. Sinubukan ito ni Tart at ginagamit ito sa dami target na madaling nataman ito sa bawat oras at sinisira pa ito ng buo. Buong pusong nagpasalamat si Tart sa kanya bago sila nagpas siyang matulog na regular na pumupunta si Log sa palengke at mahal na mahal ng mga tao sa kanyang rehiyon. Lahat ng tao sa palengke ay gustong magbigay sa kanya ng napakaraming mga regalo, at sa oras na siya ay bumalik sa kanyang sariling lugar, ang kanyang buong karuahe ay puno ng mga prutas at gulay mula sa mga lokal na tao. Bumalik siya sa kanyang lugar at tinitingnan ang kanyang itinago na parstones na nag-iisip kung paano makakagawa sa kanyang sarili, dahil tumanggi si Dia na sabihin sa kanya kung paano gagawin. Pinuno niya ang mga ito ng mana at inilagay sa isang bungkos ng mga bag. Bigla siyang tinawag ni Tart na nagsasabi sa kanya na tinatawag siya ng kanyang ama sa silid ng pagsasanay. Pumunta siya at nakipagkita sa kanyang ama, na nagtanong tungkol sa mga kakayahan ni Tart. Sumagot si Log na sinanay niya siya ng mabuti kung saan siya ay kasing lakas ng ilan sa kanyang mga pinsan at kapamilya. Tumingin siya kay Log at tinanong kung mapagkakatiwalaan nila siya. Sinabi niya kay Log na nahanap niya ang isang walang bahay na karaniwang babae na may mahiwagang kakayahan, na saktong siya ay naghahanap ng isang taong tulad nito, sa isang malamig na araw nang siya ay pumunta para sa isang pangan gaso. Ito ay tila hindi basta-basta na nagkataon lamang, at pinaghihinalaan niya na si Tart ay maaaring ipinadala ng isang spy organization para nakawin ng mga lihim ng kanilang pamilya. Silag, gayunpaman, ay tumugon na inoobserbahan niya siya sa mga nakaraang taon at sigurado na siya ay hindi isang especially iya. Kung siya ay isang especially iya, pinatay niya na sana ito agad. Sumagot ang kanyang ama na kahit siya ay nag-iisip na siya ay hindi isang especially iya at ito ay talagang nagkataon lang na nangyari. Pagkatapos ay tumingin siya kay Log at sinabi sa kanya na siya ay malakas at sapat na para kumuha ng kanyang huling pagsusulit, at tinanong si Log kung handa na ba siya, sumagot naman si Log na handa na siya. Pagkatapos sinabi sa kanya ng kanyang ama na lumabas dahil ang kanyang unang pagsubok ay upang labanan siya ng one-on-one -on -one sa labanan. nagbihis si Log at naglakad palabas, at pareho silang pumasok sa kagubatan si Log ay medyo nakakalamang sa labanan hindi dahil sa siya may kaalaman tungkol sa assassination mula sa kanyang buhay ngayon, ngunit mayroon din siyang mga kasanayan at karanasan mula sa kanyang nakaraang buhay. Umakyat siya sa puno nang biglang bumaril ng mga palaso ang kanyang ama patungo sa kanya. Iniwasan niya ang mga ito at tumalon mula sa puno at nahanap ang kanyang ama, na muling bumaril ng isang crossbow bolt patungo sa kanya, na muling naiwasan ni Log binato niya ito ng kutsilyo, at nagawang harangan ng kanyang ama ang kutsilyo at sinubukang hiwain si Log gamit ang sarili niyang kutsilyo, ngunit umiwas si Log at sinubukan siyang sipain. Ang kanyang ama ay hindi kapanipani walang maliksi at hinawakan ang kanyang binti bago baliin ng isa sa kanyang buto. Mabilis siyang sinipa ni Log at tumalon sa ilang mga palumpong, kung saan mabilis niyang sinubukang pagalingin ang kanyang buto sa tulong ng kanyang hindi kapanipani walang recovery magic. Tumakbo siya pababa ng burul kung saan naglagay ang kanyang ama ng bitag para sa kanya. Iniiwasan niya ang bitag ngunit agad siyang inatake ng kanyang ama, na nagtulak sa kanya na lumaban gamit ang knife wield ang teknik habang sinusubukan ni Log na harangan ang kanyang mga pag-atake. Sa wakas ay nahawakan ni Log ang isa sa kanyang mga kamay at sinipa siya sa mga tadyang, na pinilit na umatras bago siya mawala muli sa loob ng kagubatan tumakbo si Log palabas kung saan siya ay inatake sa pamamagitan ng paghagis ng mga kutsilyo, na nagawa niyang iwasan bago tumalon sa kanya ang kanyang ama at sinaksak ang kanyang balikat. Ngunit lumalabas na nailagay niya ang kanyang talem sa lalamunan ng kanyang ama, na tinapos ang labanan sa kanyang tagumpay. Pareho silang bumalik mula sa kagubatan at nakita si Tart na naghahanda sa kanila ng tsaa mo ng kanyang ama ang kanyang balikat at sinabi sa kanya na itinuro niya sa kanya ang lahat ng maaari niyang matutunan, at ngayon ay oras na para maranasan niya mismo ang maging asasin. Pagkatapos nito, nagsimula silang magsagawa ng mga assassination mission ng magkasama at i-assassinate ia ang isang lalaki na maraming pera, na ginagamit niya para abusuhin ang mga babae. Ngunit tinapos ng kanyang ama ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagsaksak sa kanyang lalamunan, at agad itong namatay. Bago sila tumalon sa bintana, nilalason nila ang ilang iba pang mga tiwalang mga tao, sinusunog ang ilan sa mga ito, ginagawa ang marami sa kanila na parang aksidente, at sa isang pagpaslang, ginagawa nilang parang gawa ng mga bandido bago tumakbo. Habang pabalik mula sa isang pagbisita sa isang mayamang maharlika na tila may sakit, sinabi sa kanya ng kanyang ama na iaasay niya si Log sa ibang bayan upang manirahan sa ilalim ng isang huwad na pagkakakilanlan bilang bastardong anak ng isang sikat na tiwaling tao. Sinabi niya sa kanya na kailangan niyang manatili ng dalawang taon sa kanila, at ipakilala ang kanyang sarili bilang isang napakahusay na mga ngalakal, na tutulong sa kanila sa higit pang mga pagpaslang dahil ang mga maharlika ay nagaanyaya sa mga mga ngalakal sa kanilang mga bahay ng napakadalas, at kadalasan ay hindi man lang sila sinusuri ng mga security guard. Sumasang ayon si Log sa misyon na ito, at sa kanyang pag-alis, ang kanyang ama ay nag-set up ng isang malaking despedida dumating sa lokasyon ang lahat ng kanyang extended family members dahil siya ang pinakabatang miyembro sa kasaysayan ng kanilang pamilya. Matapos ang huling pagsubok, buong pagmamalaki ng kanyang ama na si Log ang magiging bagong pinuno ng pamilya pagkatapos ng kanyang kamatayan, na tila nagpapainis sa ilan sa mga miyembro ng pamilya. Ibinato ng isang lalaki ang kanyang baso ng alak kay Log, na sinalo ito at ibinigay kay Tart. Tumanggi ang lalaki na kilalani ng isang mas bata sa kanya na maging pinuno ng pamilya at gustong hamanin si Log. Ang kanyang ama ay nagayos ng isang labanan sa pagitan nila, at kung ang lalaki ay manalo sa laban, si Log ay hindi magiging pinuno, at sa halip ang lalaking humamon ang magiging bagong pinuno. Nagsimula ang labanan, at bago pa man makagalaw ang lalaki, lumitaw si Log sa kanyang likuran na may hawak na kutsilyo sa kanyang lalamunan, na agad na tinapos ang laban napailing at napahiya ang lalaki, kaya't bumangon siya at sinubukang atakihin si Log, ngunit agad itong ibinaba, at binali ni Log ang kanyang braso, sinabi na bibigyan siya ng gamot, at maayos na ang nabali nitong braso sa loob ng dalawang araw. Nagtatapos ang laban, at walang sino man ang nangahas na hamanin ang isang napakahusay na si Log. Maya-maya, lumabas si Log at tinawag ang lalaking nakalaban niya na pinsan niya para makipag-usap. Ang pinsan niya ay tila masungit, ngunit kinikilala ni Log ang kanyang lakas at sinabi sa kanya na kung siya ay magiging kanyang subordinate, siya ay siguradong lalakas pa. Sinabi sa kanya ni Log na sumali sa Royal Knights at magtrabaho sa ilalim niya. Ang pinsan niya ay tila nag-aatubili ngunit sa huli ay sumang-ayon sa kanya, at upang ipagdiwang ang pakikipagtulungang ito, inabot sa kanya ni Log ang isang magandang titanium sword bilang regalo. Kinabukasan, inayos ni Log ang kanyang gamit at tinulungan siya ni Tart na ilagay ang lahat sa karwahe, at naninindagan siya na sasama siya kay Log. Sumang-ayon si Log na sumama siya, at sinimulan nila ang kanilang paglalakbay sa bagong lungsod upang simulan ang kanilang bagong buhay. Sa wakas ay dumating si Log sa bagong bayan at nanirahan sa kanyang bagong tahanan. Ang bayang ito ay kilala sa mga mangangalakal at isa sa pinakamaunlad na rehiyon ng kahariang ito dahil sa kalakalan si Log ay agad na itinatago ang kanyang pagkakakilanlan sa pamamagitan ng pag-iiba ng kanyang buhok sa itim sa tulong ng mahika, dahil lang ang silver na buhok nga ay medyo kapansin-pansin sa mata ng mga tao. Nagsuot pa siya ng isang pares ng salamin, at nakompleto ang pagbabago ng kanyang pagkakakilanlan. Nalaman niya ang tungkol sa isang orphanage sa lugar na ito na binubugaw ang mga batang babae para sa mayayamang lord, at nalaman na mayroon isang nakatirang babae doon na marunong ding gumamit ng mahika. Dahil dito, binisita ni Log ang ampunan. Pagdating niya sa bahay ampunan, lumapit siya sa bar at nadatnan niya ang isang magandang babae na may asul na buhok na umiiyak na may hawak na armas sa kanyang kamay, at susugatan na sana niya ang kanyang mukha dahil naisip niya na kung siya ay may pangit na mukha, ang mga tao ay hindi siya bilhin at aabusuhin. Hinawakan ni Log ang kanyang kamay at hiniling sa kanya na huminto, at mabait na sinabi sa kanya na dapat siyang ngumiti ng higit pa, dahil mas maganda siya kapag nakangiti. Naisip ni Log na magandang sabihin ang bagay na ito sa isang batang babae na nakaranas ng pangaabuso. Siya ay sinamahan ng may-ari ng bahay ampunan sa loob, at isang grupo ng mga batang babae ang nakatayo sa harap niya, kabilang ang isang may sugat sa mukha. Napagtanto ka agad ni Log kung saan nakuha ng babaeng may asol na buhok ang kanyang ideya. Sinuri ni Log ang kanilang mga mana, at napagtanto na ang babaeng may asol na buhok lang ang tanging may mana, at sinabi niya sa may-ari na bibilhin niya siya. Sinabi sa kanya ng may-ari na ang kanyang pangalan ay Maha at siya ay isang espesyal na babae, kaya't sisingilin niya siya ng triple sa normal na presyo. Ngunit si Log ay isang mayamang lalaki at hindi nahihirapang magbigay ng ganoong kalaking pera sa kanya. iuwi na sana niya ito ng hamarang ang may-ari at sabihin sa kanya na kailangan niya itong ihanda at linisin, kaya dapat bumalik si Log pagkaraan ng tatlong araw kapag handa na siya tumingin si Log kay Maha, na mukhang natakot sa panukalang ito ngunit sumasang-ayon siya, ngunit binabalaan ni Log ang owner na binayaran na niya ito, ibig sabihin ay bahagi na siya ng kanyang pamilya ngayon, kaya dapat walang masamang mangyari sa kanya. Sumang-ayon ang owner sa kanya, at umalis na si Log. Ang owner, gayon paman, ay may mga alternatibong plano dahil gusto niyang gamitin siya ng ilang beses upang kumita ng karagdagang pera bago niya siya ibigay kay Log kaya't hinugasan niya ito at isinakay sa isang karuahe patungo sa mansyon ng isang maharlika. Ngunit sa daan, si Maha ay nakatakas at tumakbo sa loob ng kagubatan. Ang isa sa mga alagad ng owner, gayunpaman, ay may mana rin at naabutan siya at hinawakan siya mula sa likuran. Sasaktan sana niya ito nang dumating si Log at hinawakan ang kamay nito. Laking gulat ng lalaki nang makita siya doon at sinabihan siyang iwanan siya, ngunit paimpil siyang hinampens ni Log sa lupa dumating ang owner sa pinangyarihan at laking gulat niyang makita si Log doon. Sinabi ng owner sa kanya na dapat niyang kunin ito pagkatapos ng tatlong araw, kaya tinanong kung ba't andito si Log. Ngunit sinabi sa kanya ni Log na wala siyang tiwala sa kanyang pagmumukha noong nakita niya siya, at ang owner ang pinakamataba at pinakapangit na nakita niya sa kanyang buong buhay. Sinabihan ng owner ang kanyang alagad na saktan si Log at ang lalaki ay tumakbo palapit sa kanya upang suntukin siya ngunit umiwas lang si Log at agad na binali ang kanyang braso Sinubukan ng owner na atakihin siya mula sa likuran ngunit umiwas si Log at itinulak siya sa puno na naglalagay ng kutsilyo sa kanyang lalamunan Pagkatapos ay tinanong niya si Maha tungkol sa kung ano ang nangyayari sa kanila doon, at sinabi niya sa kanya na siya at ang iba pang mga batang babae ay mga ulila na dating magkasama sa mga kalye. Dati silang nagbibigay ng mga tour sa mga turista sa lungsod at nakakuha ng maliit na halaga para sa mga paglilibot at ilang pera mula sa restaurant na nagbayad sa kanila upang dalhin sila doon. Hindi sila gaanong nasasaktan, ngunit masaya sila at kontento sa kanilang buhay. Isang araw, gayon paman, bigla silang sinalakay ng mga lalaki, at sinubukan sila ni maha na pigilan, ngunit nagtagumpay sila sa pagkuha sa kanila at ibinalik sila sa bahay ang Inihagis nila ang mga ito sa isang silid at binigyan sila ng isang pares ng mga gulay upang pakainin ang kanilang sarili sa buong linggo, at dahan daw ang sinimulan ang pagbugaw sa mga batang babae ng isa-isa sa mga taong makikitungo sa kanila ng masama paulit-ulit itong nangyayari sa halos lahat ng babae, at nang ang isa sa mga babae ay na-depress na, gumamit siya ng armas sa kanyang sariling mukha upang makakuha ng mga peklat sa kanyang sarili upang walang bumili sa kanya. Ipinadala ni Log sa isang lugar si Maha at si Net upang isang maharlika. Sa sandaling sinubukan siyang abusuhin ng lalaki, isang grupo ng mga gwardya ang pumasok sa silid at hinuli siya bumalik sila sa orphanage kung saan inayos ni Log ang disfigured na mukha ng babae sa pamamagitan ng kanyang magic, at kinuha si Maha upang simulan ang kanyang bagong buhay kasama niya. Ilang oras na ang nakalipas mula ng kunin ni Log si Maha sa ilalim ng kanyang proteksyon, at gumagawa din siya ng kamanghamanghang trabaho para sa kumpanya ng Baylor. Ngunit ang may-ari ng Baylor Company, ay humiling kay Log na tingnan ang kanyang anak na tinamaan ng isang kakilakilabot na lagnat pagkatapos lamang ng isang pagsusuri at pagbibigay ng gamot, bumuti na ang pakiramdam niya. Ang lalaki ay nagpapasalamat kay Log ng buong puso, ngunit ipinaalala ni Log sa kanya na ito ay isang sikreto at hindi niya maaring sabihin sa sino man ang tungkol sa panggagamot na ito, kahit na sa kanyang ina, at masaya siyang sumang-ayon. Ipinaalam ni Baylor kay Log na siya na ang nag-asikaso sa lahat ng papeles, matagumpay at legal nilang inampan si Maha bilang nakababatang kapatid ni Log. Mukhang masaya si Log tungkol dito, dahil makakatrabaho niya ito ng hindi pinaghihinalaan. Maya-maya, dinala niya si Log sa isang silid, at ipinakita niya sa kanya ang plano para sa isang tindahan sa isang pangunahing intersection ng lungsod. Sinabi ni Baylor na nagbukas siya ng isang tindahan ng alak noong nakaraan, ngunit tuluyan itong bumagsak na napilitang isara ito. Pero ngayon ay gusto niyang ibigay ito kay Log, dahil naniniwala siyang siya lang ang makakapagbigay ng bagong buhay dito. Mukhang nag-aalanggan si Log ngunit pumayag pa rin, at bumalik sa kanyang lugar kung saan pinaghandaan siya ni Natart at Maha ng masarap na hapunan. Sabay silang nagdi-dinner bago sabihin ni Log ang mga plano niya. Sinabi niya sa kanila na binigyan siya ng rende ng isang tindahan, at kailangan niyang gamitin ito para isulong ang kanyang layunin na patayin ang bayani ng mahusay hanggat maaari. Ipinaliwanag niya na ang unang layunin ng tindahan ay ang kumita ng mas maraming pera hangga't maaari dahil ito ay magreresulta sa hindi pagsara ng tindahan anumang oras at ang pangalawang layunin ay ang magbenta ng isang bagay na magpapaakit sa mga maharlika upang makalapit sila sa kanila tinanong siya ng dalawang babae kung mayroon ba siyang anumang iniisip na item, at sinabi ni Log sa kanila ang tungkol sa kanyang mga plano na magbenta ng mga pampaganda at matamis na pagkain sa kanyang tindahan, lalo na sa mga gusto ng maharlikang babae. Si Maha, gayon paman, ay pinutol siya sa pagsasalita at tinanong siya tungkol sa kung paano niya may ganyo ang mga ito na bumili, dahil mayroon ng maraming mga tindahan na partikular na nagbebenta ng mga pampaganda sa mga babaeng ito, at napakahirap na subukan at makuha ang mga mamimili na bumili sa kanilang kumpanya ng biglaan. Napagtanto ni Log na maaaring ito ay isang problema ngunit sinabi sa kanya na mayroon siyang plano, at ipapakita niya ito sa susunod na araw sa harap ni Baylor at ng kanyang asawa. Nang gabing iyon, ang dalawang babae ay pumunta sa kanyang silid at matutulog kasama niya upang hindi makaramdam ng pag-iisa. At kinabukasan, pumunta silang lahat sa bahay ni Baylor kung saan nag-aayos sila ng pagpupulong at umupo ng magkasama. Mukhang nandidiri ang misis ni Baylor kay Log dahil naniniwala siya na anak siya sa labas ng kanyang asawa, at tinatakpan ang mukha niya para hindi maulanghap ang kanyang hininga. Sinabi sa kanila ni Log ang tungkol sa kanyang mga plano, ngunit katulad ni Maha, kahit si Baylor ay hindi masyadong sigurado kung paano nila maisasagawa ito ng maayos, dahil kahit na lumikha sila ng mga pampaganda na may mataas na kalidad, pipiliin pa rin ng mga tao ang mga kilalang brand kaysa sa kanilang sariling brand. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Log na hindi sila makikipagkompetensya sa kanila. Sa katunayan, gagawa sila ng isang bagay na makadagdag sa mga pampaganda na ibinebenta ng mga kumpanyang ito. Sinasabi niya sa kanila ang tungkol sa kung paano ang make-up ay isang hassle upang ilagay, at ginagawang hindi kapanipani walang tuyo ang balat kapag inalis ito sa pagtatapos ng gabi. Ngunit nakagawa siya ng isang espesyal na cosmetics na maaaring ganap na mapuksa ang problemang iyon, at makakatulong sa mga tao na protektahan ang kanilang mga balat sa lahat ng oras. Lumalabas na sa mundong ito ang moisturizer ay hindi pa naiimbento, at nagulat ang asawa ni Baylor sa imbensyon na ito ni Lug. Si Lug ang kauna-unahang tao na gumawa ng moisturizer sa mundong ito, at sinabihan sila na pipigilan itong maging tuyo ang kanilang balat at mapipigilan din ang mga kosmetiko na mapinsala ang kanilang balat. Kinuha ng babae ang bote mula sa kanyang mga kamay at inilapat ng kaunti sa likod ng kanyang kamay, na nabigla sa kung gaano kakinis ang kanyang balat pagkatapos ay nagpa siya siyang tanggalin ang kanyang face mask at ipakita ang kanyang hindi gaanong magandang mukha, kung saan naglagay siya ng higit pang moisturizer at natutuwa siyang makitang makinis at malambot ang kanyang balat. Sinabi sa kanya ni Log na subukan at maglagay ng makeup sa ibabaw nito, kaya ginawa niya at inihayag kung gaano kadaling maglagay ng makeup sa moisturizer. Tinanong ni Log kung gusto niya ito, at agad na sinagot ng asawa ni Baylor na galit siya sa kanyang pagmumukha, ngunit gusto niya ang moisturizer sa pagmamasid sa kanyang asawa na napakasaya, tinanong ni Baylor kung maaari niyang ibahagi ito sa ilan sa kanyang mga kaibigan upang makilala ito agad. Pagkatapos, tinanong niya si Log kung magkano ang maaari niyang i-produce sa isang linggo. Sumagot si Log na siya lang ang makakapag-produce nito sa ngayon, kaya nasa mga dalawandaang bottles ang kaya niya sinabihan siya ni Baylor na kumuha ng mas maraming tao upang mapataas nila ang kanilang produksyon, ngunit sinabi ni Log sa kanya na kung kukuha sila ng mga tao ngayon, maraming mga kumpanya ng kaaway ang maaaring magtangkang nakawi ng ingredients at suhulan ang mga manggagawa para dito. Napagtanto ng mag-asawa na tama si Log at tinanong siya kung gaano katagal bago mag-set up ng mass production. Sumagot si Log na maaari itong gawin sa pagtatapos ng buwan. Gayunpaman, sinabi niya kay Baylor na ang kasmetikong ito ay nangangailangan ng isang espesyal na sangkap na maaari lamang gawin sa rehiyon ng kanyang ama, at kailangan nilang makipagkalakalan para sa mga bagay na iyon bago sila makapag-set up ng anumang mga plano sa mass production. Mukhang nagulat si Baylor dahil napakalayo ng rehiyong iyon, ngunit sumang-ayon pa rin at pinababalik siya upang makipagkalakalan. Pabalik sa kanilang bahay, ipinaliwanag ni Log kay Tart na ang sangkap na kailangan nila ay maaaring gawin kahit saan, ngunit kung pipilitin niya silang bilhin ito mula sa kanyang sariling rehiyon, nangangahulugan ito na hindi maaaring baliwalain ni Baylor si Log kapag siya ay tapos na sa kanya. Ang kalakala na ito ay magre sa mas maraming pera na darating sa kanyang rehiyon, na hindi ka mabuti sa kanila. Ang isa pang magandang bagay tungkol sa kaayusan na ito ay walang sino man ang maglalakas-loob na pumasok sa lupain ng mga assassins upang subukan at nakawin ang kanilang ingredients. Ilang buwan na ang nakalipas mula noon at matagumpay na naitatag ni Log ang kanyang cosmetic shop sa rehiyon bilang isang subsidiary sa Baylor Trading Company. Ang moisturizer ay isang instant hit, at ang kanyang tindahan ay dinagsa ng isang kawan ng mga kababaihan araw-araw, na sumusubok na bumili ng pinakamaraming moisturizer hanggat maaari, kaya nagpataw siya ng limit ng dalawang bote sa bawat customer. Ginawa rin niyang manager ng shop si Maha, at tinanggap niya ang buong grupo ng mga batang babae na nasa loob ng orphanage umupo sa malapit sina Tart at Log at nasasaksihan kung gaano walang kahirap-hirap ang pagpapatakbo ng buong tindahan, at tila natutuwa siya na hinayaan niyang kumuha si Maha ng mga maliliit na babae dahil nanatili sila sa kanya sa buong buhay nila, kaya sila ay hindi kapanipani walang tapat, bata, at maganda, na kinakailangan para sa isang tindahan ng kasmetiko, at napakasipag na manggagawa tinanong ni Log si Tart tungkol sa seguridad ng ingredients, at sumagot si Tart na ang mga especially iyan ng kaaway ay pumapasok sa kanilang pabrika halos araw-araw, at sinusuhulan pa rin nila ang kanilang mga manggagawa, ngunit wala silang ideya kung paano makuha ang kanilang mga lihim na ingredients mula sa kanyang rehiyon. Natutuwa si Log na marinig iyon at sinabihan si Tart na panatilihin ang seguridad, dahil hindi nila maaring ipagsapalaran ng ibang tao na malaman ang tungkol sa ingredients. Nang gabing iyon habang sinusubukang matulog ni Log, napagtanto niyang may pumasok sa kanyang bahay at gumagapang sa itaas para marating ang kwarto ni Log. Napagtanto ni Log na ito ay isang high level na especially iya dahil nagawa niyang itago ang kanyang presensya hanggang sa siya ay talagang malapit na. Susubukan ng mga kaaway na kidnapin siya para makuha nila ang impormasyon sa kanya. Sinubukang gumango ni Log, ngunit biglang, binuksan ni Tart ang pinto ng kwarto at ginamit ang kanyang sibat para saksakin ang kisame, at sinabi kay Log na hindi niya kailangang mag-alala dahil nilagyan niya ng neurotoxin ang spearhead, at hindi na makakagalaw pa ang especially iya. Si Maha ay nasa itaas ng kisame at bumaba upang iulat na matagumpay na nahuli ang especially iya dinala nila siya sa mga piitan kung saan hinuberen siya ng dalawang babae, at sinimulan siyang pahirapan para makakuha ng anumang uri ng impormasyon tungkol sa kung sino ang nagpadala sa kanya bilang kapalit ng kanyang buhay. Kinabukasan ay naghanda si Log na umalis patungo sa kalapit na kaharian kung saan nakatira si Dia, dahil ipinangako niya sa kanya na pupunta siya upang makipagkita sa kanya isang beses bawat buwan. Nagpasya ang mga babae na pumunta sa isang magandang restaurant habang nasa labas si Log ginamit ni Log ang kanyang wind magic para lumipad papunta sa kalapit na kaharian, at makapasok sa silid ni Dia na nasa loob ng malaking kastilyo. Si Dia ay labis na nasa sabik na makita siya at tinatanggap siya sa loob ng kanyang silid. Ibinigay ni Dia sa kanya ang isang higanteng bungkos ng papel kung saan nagsulat siya ng isang grupo ng mga bagong spell na siya mismo ang gumawa. Isang partikular na spell ang nakakuha ng atensyon ni Log habang hinihiling niya sa kanya na subukan at gawin ito sa harap niya isinagawa ni Dia ang spell at nagagawa niyang kontrolin ang gravity sa anumang bagay na pipiliin niya, na ikinagulat ni Log dahil inakala niya na siya lang ang makakagawa nito. Pagkaraan ng ilang sandali, inabot ni Log sa kanya ang isang kahon ng mga tsokolate na ginawa niya kamakailan, at walang ideya si Dia kung ano ito, dahil hindi pa naiimbento ang tsokolate sa mundong ito. Sinabi ni Dia sa kanya na ang mga ito ay mukhang masarap, at sinabi sa kanya ni Log na tikman na ito kaagad, at pagkatapos kainin ang mga ito, nagustuhan niya ang mga ito ng sobra-sobra, at nangako si Log na bibigyan pa siya ng madami. Hilang oras silang nag-usap, nagbabasa, nagsasanay ng mahika, at nagsasaya bago bumalik si Log. Kaya't nagpaalam sila sa isa't isa at lumabas si Log sa kanyang bintana sa tulong ng kanyang mahika ng hangin, nangako sa kanya na magkikita silang muli sa lalong madaling panahon. Dalawang taon na ang nakalipas mula nang dumating si Log sa lugar na ito bilang isang mangangalakal at ngayon ay malapit nang matapos ang kanyang oras dito. Umupo siya sa paligid at pinapanood ang pagunlad ng kanyang tindahan, bago bumalik si Tart sa kanya at ipinakita sa kanya ang isang bungkos ng mga butones na nakuha niya mula sa pagpatay ng maraming tao. Pinapadala ni Log si Tart sa mga labanan upang matutunan niya kung paano harapin ang mga nakababahalang sitwasyon, maging mas mahusay sa pakikipaglaban, at gumawa ng mabilis na mga desisyon. Lumalabas na si Tart ay napakahusay at ngayon ay sikat na sikat sa larangan ng digmaan para sa kanyang hindi kapanipani walang husay, lakas, at bilis. Ang kanyang moisturizer brand ay naging mas kilala at isa sa pinakasikat na mga produktong kasmatiko sa buong kaharian siya ay patuloy na nakakakuha ng mga imbitasyon mula sa mga maharlika sa kanilang marangyang mga mansyon, na nagsasagawa ng mga magarbong mga parties, at sa pamamagitan nito, napalapit siya sa isang grupo ng mga ito, nakikilala sila at ang kanilang trabaho ng lubos. Kung isa sa alang-alang ang lahat, ang kanyang pananatili dito bilang isang merchant ay hindi kapanipani walang matagumpay, at ngayon ay oras na upang bumalik. Nang gabing iyon ay umupo si Log kasama si Maha at sinabi sa kanya na iiwan niya ang buong proyekto dito sa kanyang mga kamay, at inaasahan niyang mas palawakin pa niya ito. Pumayag si Maha dito at nangakong aayusin niya ang lahat ng bagay dito bago sabihin sa kanya na gusto niyang palawakin ang kumpanya sa mga kalapit na bayan, at nakahanap na siya ng tindahan tumingin si Log sa mapa at napagtanto na ito ang tindahan na dating pag-aari ng ama ni Maha, na dating isang napakatanyag na merchant ngunit pinagtaksilan at pinatay ng kanyang kasama, habang si Maha ay tumakas sa bayang ito at nagsimulang mamuhay bilang isang ulila. Alam ni Log na gusto nitong bumawi sa mga nagkasala sa kanyang pamilya at bawiin ang kumpanya ng kanyang ama, kaya sinabi nito sa kanya na magagawa niya ang lahat ng gusto nito dahil lubos siyang nagtitiwale sa kanya, ngunit dapat itong magbunga ng magagandang resulta. Si Maha ay hindi kapanipani walang masaya sa kanyang pag-aproba, at nangangako na pangasiwaan ang mga bagay ng may hindi kapanipani walang pangangalaga at atensyon sa detalye nang maglaon, ang lahat ng mga ulilang kaibigan ni Maha ay pumasok sa silid at pinasalamatan si Log sa pagkuha sa kanila at pagligtas sa kanila mula sa isang kakilakilabot na buhay, bago siya binigyan ng isang bag na naglalaman ng isang napakaespesyal at bihirang herbal tea. Tinanggap ni Log ang regalo at pinasalamatan silang lahat bago sabihing matulog na agad. Kinaumagahan, tinulungan siya ni Maha na ibalik ang kulay ng kanyang buhok sa orihinal na kulay nito, na sa tingin niya ay napakaganda, at bumalik si Log sa kanyang orihinal na persona bilang tagapagmana at isang asasin, at nagbibihis muli sa kanyang karaniwang damit. Sumakay si Log sa karuahe at nagpaalam kay Maha bago umalis na kasama si Tart pabalik sa rehiyon. Mukhang medyo nalungkot si Tart dahil naging maganda ang relasyon niya kay Maha, kaya nang ako si Log na hahayaan niya itong makita si Maha kung kailan niya gusto. Habang pauwi, sinabi ni Log sa kanya na may nararamdaman siyang mana at sinabihan ang driver na huminto. Bumaba sila sa kanilang karwahe at napansin ng isang grupo ng mga halimaw na lobo na nakapalibot sa kanila sinabi ni Log sa driver na magtago, ngunit bago niya mapatay ang mga ito, hiniling sa kanya ni Tart na hayaan siyang humawak sa sitwasyong ito, dahil ito ay magiging mabuting pagsasanay at inilabas ang kanyang sibat. Ang isa sa mga lobo ay nagpasya na umatake, ngunit si Tart ay handa na para dito, at sa tulong ng ilang maliksing paggalaw, sinaksak niya ang mabangis na lobo sa katawan, na pinatay ito kaagad. Sinubukan ng pangalawang lobo na atakihin siya mula sa likuran habang hindi siya nakatingin, ngunit ginamit niya ang magic bullet attack na itinuro sa kanya ni Log at tinapos ang lobo bago na pagtanto na ang huling lobo ay tumatakbo palayo sa kanya. Hindi nila maaaring hayaang mabuhay ang mga halimaw na tulad nito, kaya gumamit si Tart ng ilang magic reinforcement sa kanyang sibat at inilunsad ito sa napakabilis na bilis, sinasaksak ang lobo at pinatay ito kaagad. Lumapit si Log sa kanya at pinuri siya para sa kanyang hindi kapanipani walang lakas bago sila bumalik sa loob ng karuahe at magpatuloy sa paglalakbay. Napagtanto ni Log na ngayon ay nagpapakita ang mga halimaw sa mga lugar na tulad nito, na hindi masyadong malayo sa populasyon ng tao, na nangangahulugan na ang bayani ay nagiging mas malakas. Sa wakas ay narating nila ang mga bukirin ng kanilang rehiyon at nagpasya si Log na magbigay ng respeto sa mga lokal at lumabas ng kanyang karwahe upang makipag-usap sa kanila. Natutuwa ang lahat ng mga magsasaka at mga lokal na makita si Log at sabihin sa kanya na medyo na miss nila siya. Nagpapasalamat si Log sa kanilang lahat at sinabi sa kanila na gagawin niya ang lahat sa abot ng kanyang kapangyarihan upang matiyak na uunlad sila kasabay ng buong rehiyon muli nilang binibigyan si Log ng isang bungkos ng mga gulay at prutas, at magiliw niyang tinanggap ang mga ito bago umuwi. Bumaba siya ng karwahe at agad na sinalubong ng kanyang ina na nagsimulang yamakap at sumisinghot sa kanya sa hindi malamang dahilan. Matagal niya itong niyakap ng mahigpit bago niya sinabi sa kanya na makipagkita na sa kanyang ama. Umakyat siya at pumasok sa silid-aralan ng kanyang ama kung saan nakita niya itong nakaupo sa likod ng mesa at nagsusulat ng ilang liham ngunit sa sandaling pumasok si Log sa silid, sinabi sa kanya ng kanyang ama na ipinagmamalaki niya siya at ang gawaing ginawa niya kasama si Baylor sa kanyang rehiyon ay kamangha-mangha. Nagpapasalamat si Log sa kanyang ama, bago sabihin sa kanya ng kanyang ama na si Baylor mismo ang bumisita sa kanya ilang araw na ang nakakaraan, at sinabi sa kanya na marahil ay dapat niyang isaalang-alang muli ang karir ni Log bilang isang asasin, at hayaan na lang siyang maging isang merchant, dahil siya ay isang natural na mahusay dito. Tumingin ang kanyang ama sa kanya at sinabi sa kanya na hindi niya siya pipigilan kung gusto niyang lumipat sa kanyang career ngayon. Ngunit matatag na tinanggihan ni Log na maging merchant, sinabi sa kanya na siya ay naging isang mahusay na merchant upang maging isang mas mahusay na assassin at iyon talaga ang gusto niyang gawin. Hindi niya maaaring iwan ang kanyang pamilya na mamuhay na kinakaya-kaya ng ibang rehiyon. Isa pang dahilan kung bakit hindi niya magawang iwan ang pagiging asasin ay dahil mahal niya si Dia, na isang maharlika, at hindi sila maaaring magpakasal sa isa't isa maliban kung siya ay maging isang maharlika rin. Pinagtatawanan siya ng kanyang ama at sinabi sa kanya na nagpagan ito sa loob niya, at sinabi sa kanya na ngayon ay bibigyan niya siya ng aktwal na solong pagpatay dahil dati ay sinasamahan lang niya ang kanyang ama sa gayong mga pamamaslang, at ang tanging napatay niya ay mga inmates. Pagsapit ng dilim, sinabi sa kanya ng kanyang ama na ang kanyang trabaho ay tapusin ang isang maharlika na nagbebenta ng isang bungkos ng mga armas sa kalapit na army kapalit ng mga bawal na gamot, at ito ay maaaring talagang mapanganib para sa kanilang kaharian. Sinabi sa kanya ni Log na naiintindihan niya ang misyon at tatapusin niya ang lalaki ng hindi mag-iiwan ng bakas. Noong gabing iyon, lumakad si Log kasama si Tart at ipinaliwanag ang kanyang misyon sa kanya, bago isulat ang mga detalye sa isang piraso ng papel at ikinabot ito sa isang kalapati na maghahatid nito kay Maha. Inutusan niya si Maha na maghanap ng maraming impormasyon tungkol sa lalaking ito hanggat maaari, at subukang magkaroon ng isang uri ng koneksyon sa kanyang sambahayan. Nagising si Log kinabukasan at naiinis siya dahil inaabala siya ng kanyang ina ng walang dahilan. Pagkatapos ng almusal, tinawag siya ng kanyang ina at ipinakita sa kanya ang isang grupo ng mga larawan ng ilang magagandang babae, na sinasabi sa kanya na maaari niyang piliin ang sinuman sa kanila na mapapangasawa, dahil gusto niya ng ilang apo sa lalong madaling panahon. Sinabi sa kanya ni Log na hindi siya papayag sa anumang uri ng arranged marriage at ang puso lang niya ay para kay Dio, at ngumiti ang kanyang ina at sinabi sa kanya na gagawin niya ang kanyang makakaya. Nang gabing iyon, parehong naghanda si na Log at Tart at nagmamadaling pumasok sa kagubatan, pasimpleng tumatakbo papunta sa lungsod kung saan nakatira ang lalaking nagngangalang Edward, na nagbebenta ng bawala na gamot at armas. Sa wakas ay narating na nila ang lungsod sa pagsikat ng araw, at nagkomento sila sa kung gaano kalaki ang lungsod na ito, kung saan tumugon si Log na ang lungsod na ito ang pangalawang pinakamahalagang bayan ng kalakalan sa kaharian sunod sa rehiyon kung saan nakatira si Baylor. Naglalakad sila sa lungsod, kung saan nakita nila ang isang grupo ng mga sugatan at mahihirap na sundalo na nakahanay sa kalye, nakahiga sa lupa at namamalamod ng pera. Ang nakakatakot na tanawing ito ay makikita dahil naibenta na ni Edward ang lahat ng mga planong militar sa kalapit na kaharian, na pagkatapos ay ginamit ito upang sirain ang kanilang mga hukbo. Habang dumadaan sa isang eskinita, isang babae ang lumapit sa kanila at nag-alok na magbenta sa kanila ng ilang strawberry jam. Parehong naramdaman ni Log at ni Tart ang presensya ng ilang lalaki sa malapit kaya kumilos sila na parang isang mag-asawa at kumuha ng isang garapon ng strawberry jam dahil gusto ni Log na subukan ang kanyang mga hinala. Ipinasok niya ang kanyang daliri sa loob ng garapon at tinikman ang jam para lang mapagtanto na ang jam ay naglalaman ng mga gamot na nakakapagpabago ng isip. Agad niyang hinarap ang dalaga at hiniling sa kanya na sabihin ang totoo bago basagin ang lahat ng kanyang jam sa lupa biglang, isang grupo ng mga lalaki ang lumitaw mula sa likuran habang ang kaawa-awang babae ay sumusubok na kunin ang mga natapong strawberry jam. Sinabi sa kanila ng mga lalaki na iyon ang kanilang kalakal, at ngayon ay kailangang magbayad ni Log. Ngunit bago pa man nila makumplito ang kanilang sinasabi, kumalon si Log at sinuntok ang isa sa kanila ng diretsyo sa bituka, na nagpatambo sa kanya, habang sinisipa ni Tart ang isa pang lalaki. Bago pa man makapag-react ang dalawa pa, inatake sila ni Log at Tart na agad silang pinatumba. Lumapit sila sa babae at tinanong siya kung bakit niya ibinebenta ang mga gamot na ito, at pinasunod niya ang mga ito sa isang eskinita at sa isang madilim na bahay. Binuksan niya ito upang ipakita ang kanyang ina, na tila ganap na nalulong sa gamot at siya ay nananatili lang sa sulok, at sa sandaling makita niya ang batang babae siya ay tumalon sa kanya at nagsimulang humingi ng kanyang pang-araw-araw na dosis ng mga gamot kapag sinabi sa kanya ng babae na wala siyang anumang gamot, nayuyugyug siya ng kanyang ina at sinasampal siya. Humarap si Log sa kanya, at sinubukan din niya itong atakihin, ngunit napakabilis ni Log at pinadapan niya ito sa lupa. Natakot ang babae, ngunit pinigilan siya ni Tart na sinasabi sa kanya na magiging maayos ang lahat. Nararamdaman ni Log ang kanyang kaba at niya ito sa likod na nagpahimatay sa ina ng babae. Ang maliit na batang babae ay tumakbo sa kanyang ina, habang si Lug ay bumalik kay Tart, na sinasabi sa kanya na ngayon ang ina ng babae ay hindi na kailangan ng gamot, ngunit siya ay maaaring maging ganon muli. Sa wakas ay bumalik sila sa kanilang sariling mansyon sa oras na magsimulang lumubog ang araw, at natutuwa silang makitang maraming magagandang bagay ang naihatid mula kay Maha, habang hinihiling ng nanay ni Lug na kumuha pa siya ng ilang cosmetics para sa kanya. Umakyat si Log sa kanyang silid at hinanap ang liham na itinago ni Maha sa kahon, na sinasabi kay Log na kumpleto na ang lahat ng paghahanda, at maaari na silang pumasok sa bahay ni Edward. Kinabukasan, pumunta siya sa rehiyon kung nasaan si Maha at sinundo siya, habang nagpanggap sila bilang anak sa labas ni Baylor at stepbrother ni Maha. Habang nasa karwahe, naglabas si Maha ng ilang pahiwatig tungkol sa kung paano gusto ng lahat na makasama si Log, at nagsimula siyang kumilos tulad ng karaniwang stepsister na napapanood mo sa mga teleserye. Si Log, gayunpaman, ay isang alpha male na nagsasabi sa kanya na siya ay tapat sa kanyang pag-ibig na si Dia, at hinding-hindi mag-iisip tungkol sa sino mang ibang babae. Sa wakas ay nakarating na sila sa mansyon ni Edward at sinalubong sila ng kanyang asawa, na tila excited na excited na makita silang dalawa. Hinihikayat nila siya tungkol sa kung paano niya gustong subukan muna ang kanilang mga produkto at suriin ang mga ito, dahil ang asawa ni Edward ay isang TikToker na maraming followers na halos lahat ay mga kababaihan halatang na flattered siya sa kanyang sarili tulad ng iba pang influencer, at iniimbitahan sila sa loob bago magsimulang subukan ang kanilang mga bagong produkto. Napansin ni Log na ang babae ay nagsusuot ng napakaraming mamahaling bagay, kaya tinanong niya ito kung maayos ang takbo ng kanilang negosyo, at sumagot ang babae na ilang taon bago sila naghirap at mga maharlika lang sa pangalan ngunit kamakailan lamang ay nagsimulang umunlad ang negosyo ni Edward, at ngayon ay kayang-kaya na nilang bilhin ang lahat ng mararangyang bagay na kaya ng ibang maharlika na pamilya. Gayunpaman, bago pa siya makapagsalita, pumasok si Edward sa silid at natutuwa siyang makita ang kanyang mga bisita at ang kanyang asawa. Lumapit si Edward sa kanyang asawa at nagsimulang lambingin siya sa harap nila, at mukhang naiirita si Log sa kanilang ginagawa. Pagkatapos nagpapasalamat si Edward kay Lug sa pagpunta dito, dahil alam niya na ang Baylor Trading Company ay kadalasang napaka at tila tunay na masaya na makitang masaya ang kanyang asawa. Kinausap niya si Log ng pribado at sinabihan siyang huwag subukang akitin ang kanyang asawa, kung hindi, aakitin din niya ang nanay ni Log, na sinasabing hindi niya ito magugustuhan tiniyak siya ni Log, gayon paman, na sinasabi sa kanya na mahal siya ng kanyang asawa, at sinabi ni Edward kay Log at Maha na manatili sa gabing ito, dahil magkakaroon sila ng isang party at tiyak na mag-e-enjoy sila. Pareho silang sumang-ayon dahil gusto nilang mas makilala pa ang lugar na ito. Sa gabi, ang lugar ay puno ng mga maharlikang babae na hindi makaget over sa produkto ni Log. Pagkatapos ng party, umalis silang lahat ngunit bumalik si Log sa isang banging na nakaharap sa kanyang mansion kasama si Tart na ng all black. Ginagamit niya ang kanyang spell upang lumikha ng rifle bago i-lock at i-load, naghihintay na dumating si Edward dahil sinabi ng kanyang asawa kay Log na gustong-gusto ni Edward na umaakyat sa balkonahe upang makita ang buwan tuwing gabi bago matulog. Si Tart ay nagbabantay habang hinihintay ni Log ang paglabas ni Edward sa kabutihang palad, pumunta si Edward sa balkonahe na may dalang isang baso ng alak sa kanyang kamay. Tinutukan ni Log si Edward at binaril ito diretsyo sa kanyang ulo, na pinatay siya ng isang bala bago itabi ang kanyang baril at sinabihan si Tart na umalis na kaagad. Bago sila umalis, gayon paman, napansin ni Log ang asawa ni Edward na tumakbo palabas sa balkonahe, at hinawakan ang katawan nito habang umiiyak dahil tunay silang nagmamahalan. Dahil dito, napagtanto ni Log na hindi siya isang walang pakiramdam na makina sa pagkakataong ito, at talagang nararamdaman niya ang sakit na maaaring pinagdadaanan ng asawa ni Edward. Siya, gayunpaman, ay walang pinagsisisihan tungkol sa pagpaslang na ito at bumalik kasama si tort pagkatapos makumplito ang kanilang misyon. Nang makabalik siya sa kanyang mansion noong isang araw, nakita nila ang isang lalaki na nakahando sa sahig brutal na nasugatan, habang sinusubukan siyang pagalingin ng kanyang ama at ng kanyang ina. Nagulat si Log nang makita ito at tinanong ang kanyang ama kung okay ang lahat, at sumagot siya na napakasama ng mga bagay, at nakakuha sila ng isang misyon. Walang ideya si Log tungkol sa nangyayari at hiniling niya sa kanyang ama na magpaliwanag, at tumugon ang kanyang ama na nakatanggap sila ng kahilingan sa pag-assassinate nang tanungin ni Log kung sino ang dapat nilang patayin, sumagot ang kanyang ama na kailangan nilang patayin si Dia mismo. Tinanong ni Log ang kanyang ama kung sino ang nagutos ng pagpatay, at sumagot ang kanyang ama na ang ama mismo ni Dia ang nagutos sa kanya ng pagpatay. Ito ay lubos na nagpabigla kay Log na walang ideya kung ano ang sasabihin sa kanyang ama at tinitingnan ang kanyang mukha na parang ito ay isang uri ng biro. Sinabi sa kanya ng kanyang ama na maaari niyang tanggihan ang trabaho kung kinakailangan, ngunit tinanong ni Log ang kanyang ama kung bakit niya isinaalang-alang ang trabahong ito. Itinuro sa kanya ng kanyang ama na ginagawa lamang nila ang mga assassinations para sa kanilang sariling kaharian at hindi kailanman nakikialam sa ibang mga kaharian dahil maaari itong lumikha ng masamang relasyon sa pangkalahatan. Ang pagpatay sa anak na babae ng pinakamakapangyarihang lord ng kalapit na kaharian ay lilikha ng maraming salungatan sa pagitan ng dalawang mapayapang kaharian. Ipinaliwanag sa kanya ng kanyang ama na ang kaharian ni Dia ay sinalakay ng isang kaaway na kaharian, at nakuha na nila ang isang bungkos ng mga bagay at inihimlay ito sa lungsod kung saan nakatira si Dia. Ayon sa Amanilog, ang kaharian ni Dia ay hindi kailanman isang puwersang militar at mas nakatutok sa magic at kalakalan, kaya hindi sila handa para sa laban ng ito. Malakas at mabilis na sumalakay ang kaharian ng kaaway, agad na sumulong sa kanilang mga harang, kung saan binyantaan nilang sakupin ang buong lungsod at sinunog ang lahat ng bahay bago pinatay ang lahat ng lalaki, babae, at bata. Ang kaaway na Lord ay mayroon lamang isang kahilingan at sinabi sa ama ni Dian na maliban kung ipakasal niya ang kanyang anak na babae sa kanya, sisirain niya ang buong kaharian. Ang tatay ni Dia ay labis na na-stress at matapos ang pakikipag-usap kay Dia, sumang-ayon siya sa kaayusan at ikakasal na sana ang kanyang anak na babae sa kaaway na Lord, ngunit ang sarili ng mga sundalo at mga tao sa lungsod ay nagrebelde laban sa kanya, dinakip siya sa sarili niyang kastilyo dahil hindi nila gusto na ang kanilang pinakamamahal na si Dia ay ikakasal lamang sa kung sinong lalaki. Ang mga hukbo ay naglunsad ng isang kontra-atake, at bawat solong sibilyan ay bumuo ng isang voluntaryong hukbo upang maprotektahan si Dia sa lahat ng mga panganib. Sinabi sa kanya ng kanyang ama na alam ng tatay ni Dia na ang tanging paraan para protektahan si Dia ay ang pek-ay ng kanyang pagkamatay, at ibalik siya sa kaharian na ito na nakabalat kayo kasama si Love. Bigla, nagsimulang magkaroon ng kahulugan ang lahat kay Log, at agad niyang sinabi sa kanyang ama na tinatanggap niya ang trabaho at agad na naghahanda na umalis sa kaharian. Bago siya umalis, gayon paman, biglang may matinding revelasyon ang kanyang ama at sinabi sa kanya na ang ina ni niya ay tiya ni Dia, at si Dia ay pinsa ni Log. Ito, gayon paman, ay hindi malaking bagay para kay Log dahil ang kailangan lang niyang gawin ngayon ay iligtas ang kanyang pinakamahal na babae. Aalis na sana siya nang tumakbo si Tart sa kanya at sinabi sa kanya na gusto niyang sumama sa kanya, ngunit tumanggi si Log noong una, sinabi sa kanya na wala siyang sapat na mana upang maabot ang kaharian ni Dia sa tamang oras. Medyo nalungkot si Tart ngunit pagkatapos ay sinabi sa kanya na kung tatakbo siya diretsyo sa kaharian ni Dia ng buong bilis, kahit na siya ay mauubos ang malaking tipak ng kanyang mana bago pa man magsimula ang labanan nakiusap si Tart sa kanya na hayaan siyang tulungan siya, at kapag tinanong niya kung paano, sumagot si Tart na gagawa siya ng paraan para sa kanya. Sa wakas ay sumang-ayon si Log, na pagtanto nakakailanganin niya ng tulong, at nagsimula silang tumakbo. Si Tart ay bumubuo ng isang kalasag habang tumatakbo sa unahan ni Log, nagtatago sa likod niya. Ito ay napaka-epektibo, dahil ang karamihan sa enerhiya ay nasasayang upang labanan ang wind resistance, at dahil natatanggap ni Tart ang lahat ng wind resistance sa kanyang sariling katawan, si Log ay nakakatipid ng malaking halaga ng enerhiya at mana at kaya niyang tumakbo ng walang anumang uri ng pagtutol. Matapos tumakbo ng halos isang araw, napansin niyang naaabot na ni Tart ang kanyang limitasyon, ngunit nagkunwari itong ayos lang siya hiniling sa kanya ni Log na huminto, dahil ito ay sapat na, ngunit si Tart ay tumanggi at patuloy na tumatakbo, na sinasabi kay Log na tutulungan niya siya anuman ang mangyari. Ilang oras pang tumatakbo si Tart ngunit sa wakas ay natangay siya pagkatapos mawasaka ang kanyang kalasag. Agad na tumalon si Log at sinalo siya sa hangin at pinoprotektahan siya mula sa anumang pinsala, sinisigurado ni Log na ayos lang siya at nagpapasalamat siya sa lahat ng tulong na nagawa niya bago tuloy ang umalis. Matapos ang hindi mabilang na oras ng pagtakbo, sa wakas ay narating ni Log ang lugar na malapit sa lungsod at nakitang ganap itong napapalibutan ng mga tropa ng kaaway. Binibilang niya ang mga tropa ng kaaway na malapit sa isang 1,500 katao, samantalang si Dia ay mayroon lamang 200 tropa at nasa matinding disadvantage. Nagulat siya ng malaman na hindi pa nila tuloy ang nasa salakay ang kastilyo kasama ang kanilang mga tropa, pero maayos na ang lahat dahil dumating na siya mabilis siyang tumakbo pagkatapos tingnan ang tanawin at inilabas ang kanyang rifle, at nagsimulang maghanap ng mga gumagamit ng mahika sa mga sundalo. Sa sandaling malaman ni Log ang lahat ng mga gumagamit ng mahika, sinimulan niyang barilin sila ng paisa-isa. Sa pagkagulat, tila alam ng mga lalaki kung ano ang baril, at nagsimula silang sumigaw sa isa't isa na sila ay binabaril bago sinubukang lumikha ng isang uri ng depensa laban dito. Nagsimula silang magpaputok ng mga crossbow patungo sa direksyon ni Log salamat sa tunog ng kanyang baril, ngunit umiwas si Log at muling pumwesto sa ibang lugar. Napagtanto niya na si Dia ay tiyak na nagbibigay ng cover fire sa kanyang mga tropa sa buong oras na ito, at iyon ang dahilan kung bakit hindi pa sila natatalo at iyon ang dahilan kung bakit alam ng mga kalaban kung saan sila binaril. Ginagamit niya ang kanyang mahika ng hangin para makarinag ng mas mabuti, at napagtanto niya na ang buong army nila ay nabigla at ganap na nagkagulo, natakot sa bagong gumagamit ng magic na ito, kaya sinamantala niya ito at inilipat ang kanyang sarili bago kinuha ang kanyang pana at palaso at ikinabad ang parstone na nilikha niya, at ibinuhos niya ang kanyang mana sa loob nito bago niya ito gamitin sa mga kalaban. Malaking pagsabog ang naganap, at ang buong hukbo ng kaaway ay tumatakbo ng walang porma sayo na sinusubukang iligtas ang kanilang buhay. Nang mapagtanto ng mga tropa ni Dia na ito ay isang magandang pagkakataon para umatake, binuksan nila ang mga gate at sinimulan ang kanilang pagcounter counter attack Nagbibigay ito kay Log ng pagkakataon na tahimik na makalusot sa kanyang kastilyo, at tumakbo siya sa mga tarangkahan at tahimik na gumapang patungo sa silid kung saan siya nakakulong at binuksan ang lock bago pumasok. Parehong nagulat si Dia at ang kanyang ama nang makita si Log, ngunit agad na tumakbo si Dia patungo sa kanya at niyakap siya ng mahigpit na yakap, natutuwang makita ang kanyang prinsipe na dumating upang iligtas siya. Nagpakilala si Log sa ama ni Dia at sinabi sa kanya na siya ang kanyang magiging manugang, at narito siya para iligtas si Dia. Napagtanto ng kanyang ama na si Log ay umiibig kay Dia at binibigyan siya ng kanyang mga pagpapala, at sinabi sa kanya na dalhin siya ng ligtas tinanong ni Log ang tungkol sa kanyang plano, at inihayag ng ama ni Dia na mananatili siya sa likod at takpan ang kanilang pagtakas habang mag-aamok at kumuha ng pansin ng kaaway hanggat maaari. Kapag ligtas ng nakatakas si Log at Dia sa kastilyo, tatakas na din siya. Sumang-ayon si Log sa kanyang plano at idinagdag na susunugan niya ang silid, at ipapamuka nila na kinitil ni Dia ang sariling buhay dahil siya ay nalulumbay dahil maraming sundalo ang namamatay para sa kanya binanggit ng ama ni Dia na darating sila para hanapin ang kanyang katawan. Si Log ay isang boy scout na laging handa at kinuha na ang isang patay na sundalo mula sa battleground at itinukod siya sa dingding, bago sinabihan si Dia na kailangan niyang buksan ang mga bintana at sumigaw ng buong puso na hindi na niya kayang tiisin ang laban ng ito, at tatapusin na ang sarili niyang buhay para matigil na ang lahat ng ito. Sa sandaling sabihin niya iyon, susunugan ni Log ang buong silid ang plano ay tila walang palya, kaya sinabi sa kanya ni Log na pumunta na at simulan ang plano. Naglakad si Dio patungo sa bintana at binuksan ito, ngunit nang sisiga na sana siya, nakaramdam si Log ng kakaibang pakiramdam, at talagang nabalisa siya. Naaalala niya ang pakiramdam na ito noong hinahabol siya ng isang drone at malapit ng mamatay sa eroplano, at napagtanto na may isang bagay na hindi maganda. Mabilis siyang tumingin sa labas ng bintana at nakita ang isang sibat na lumilipad patungo sa kanila, sinasalakay ang lahat ng mga sundalong kaalyado sa daan, diretsyong tumutungo patungo kay Dia. Mabilis niya itong hinawakan at inilayo sa bintana bago ibinato ang isang parstone sa sibat, umaasang masisira ito. Ngunit ang sibat ay masyadong malakas, tumama ito sa kanilang silid at nagkaroon ng isang malaking pagsabog. Nawala ang alikabok, at mabuti na lang at maayos si Nadia at ng kanyang ama, ngunit mabilis na lumipad pabalik ang sibat patungo sa may hawak nito. Ginagamit ni Log ang kanyang paningin upang makita ang isang talagang matikas na lalaki sa buong larangan ng digmaan, na may hawak na sibat at may ngiti sa kanyang mukha. Nakaramdam ng pangamba si Log dahil nakikita niyang punong-puno ang lalaki ng napakaraming mana, kaya hindi siya nagaksaya ng isang segundo. Nagpatawag siya ng malaking kanen at pinaputukan ito patungo sa lalaki na nasa larangan ng digmaan. Isang napakalaking pagsabog ang naganap, at lahat sila ay tila naging kampate habang tinanong ni Log si Deo kung okay lang siya ngunit bigla, naramdaman muli ni Log ang malakas na mana at tumingin sa buong field para makitang okay pa rin ang lalaki na may maliliit na sugat lang sa katawan. Ginagamit ng lalaki ang kanyang skill na berserker skill para lalo pang maging macho at lumakas, habang lalo siyang nagagalit at sinisigawan ang sinumang bumaril sa kanya para ipakita ang kanilang sarili sinabihan si Log ng tatay ni Dia na tumakas kasama si Dia, at sinabi sa kanya na haharapin niya ang lalaking ito sandali at susubukan niyang tumakas kung maaari. Ang kalabang lalaki ay sumisigaw mula sa buong larangan ng digmaan na ito ang unang pagkakataon na may umatake sa kanya sa buong buhay niya, at ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Seten. Sinabi ni Setan sa kanila na dahil humanga siya sa kanilang tapang, binibigyan niya sila ng pagkakataon para sa isang tunggalian, si Log laban sa kanya. Kung manalo siya, papatayin niya si Dia at sisirain ang bawat bagay na makikita niya, samantalang kung manalo si Log, outred siya mula sa larangan ng digmaan kasama ang kanyang hukbo, at hindi na nila muling sasalakayin ang kahariang ito. Naniniwala si Log na ang taong ito ang bayani na kinatatakutan ng Diyosa at napagtanto niya na walang paraan na matatalo niya siya sa labanan, at ni hindi niya kayang tumagal ng sampung segundo. Sinabi niya kay Dia na mahal niya siya at lumikha ng isang malaking tungsten bar na ibinabato niya sa kalangitan malapit sa orbit sinubukan ni Dia na pigilan siya, alam na wala siyang laban kay Seton, ngunit sinabi sa kanya ni Log na ito ang tanging pagkakataon na mayroon sila upang mabuhay laban sa digmaang ito, at pumasok siya sa larangan ng digmaan. Lumakad sila papunta kay Setan at sinabihan siyang mga ako na kung manalo si Log at Haantong sa pagpaslang sa kanya, tutuperin ng kanyang hukbo ang kanyang pangako at layuan ang kaharian na ito, at nangako si Setan ng walang pag-aalinlangan dahil ito ay hindi natitinag sa paniniwala sa kanyang lakas. Bumili pa si Log ng ilang oras kaya pamitik siya ng bariya sa hangin, na sinasabi sa kanya na magsisimula ang tunggalian sa sandaling mapunta ang bariya sa lupa. Ngunit lingid sa kaalaman ni Seton, nasimula na siyang labanan ni Log bago siya pumasok sa larangan ng digmaan. Inihagis niya ang tungsten bar sa orbit bilang isang malaking nuclear device at pinalakas ito ng magic. Nalaman ni Log ang tungkol sa sandata na ito mula sa kanyang nakaraang buhay sa Earth kung saan ang mga sundalo ay lumikha ng ilang mga armas na maaari nilang ihulog mula sa kalawakan, na maaaring sirain ang buong kaharian hinihintay niyang bumaba muli ang tungsten bar sa earth at dinidistract si Seten para hindi niya malaman kung ano ang nangyayari. At sa sandaling magsimula ang tunggalian, ang tungsten bar ay bumagsak sa ibabaw niya, na lumikha ng isang napakalakas na pagsabog na song air sa lahat ng bagay, habang ang ama ni Dia ay nagpo-protekta sa kanya ng isang mahiwagang kalasag, at sinubukan ni Log na gawin ang parehong ngunit na uwi sa pagkatangay at nahimitay. Pagka gising ni Log nakita niyang umiiyak si Dia, at tuwang-tuwa nagising na siya. Sinabi ni Dia sa kanya na nanalo siya sa labanan, at niyakap niya ito at sinabi sa kanya na labis siyang natutuwa na nakaligtas siya, at pareho silang bumalik sa rehiyon ni Log kung saan ang kanyang ina ay labis na nag-aalala at nakahinga ng maluwag ng makitang ligtas si Log at Dia nagsimula silang mamuhay ng magkasama, at maraming buwan ang lumipas ng ipaalam sa kanya ng kanyang ama na pinirmahan niya ang papel ng pagampon ni Dia, at ngayon ay maninerohan siya rito bilang kapatid ni Log sa ilalim ng ibang pangalan. Nagtawanan silang lahat sa problemang ito, ngunit bigla na lang, ibinunyag din ng kanyang ama na ang sikat na bayani ay pumasok sa kanilang kaharian at malapit ng labanan ang Demon Lord tila natuwa silang lahat sa pagdating ng bida, ngunit natigilan si Log habang iniisip na natalo na niya ang bida.